marinate ng daing na bangus. So, keep on watching. So, guys, ito ang mga ingredients. Ang bawang, ang daing na bangus, paminta, asin, at ang suka. So, guys, ito lang ang mga ingredients. Madaling hanapin. So, gagamit tayo ng isang lagayan kung saan i-marinate natin yung daing na bangus. Or kaya pwede kayong gumamit ng Tupperware kasi yun may takip yun. Kailangan rin yun kasi kailangan takpan after marinate. And then, isusunod ko na yung bawang. And guys, napapansin nyo, dapat flat yung ginagamit ko dyan. Eh, kaso walang available na lagayan. So, yan na lang. Pwede natin so, ngayon, ang susunod naman natin is yung paminta. Ayan. Okay. Para mas malasa. Then, next, ang asin. At ang suka. Yan na po yung last na ingredients na ilalagay po natin. Diba po guys, ang dali-dali lang. Ngayon, i-overnight natin yan. Pero, kailangan ng bangus na massage siya para manuot ang lasa. Para, kumbaga, mas masarap pag kinain ito at dinuto. Yan, massage lang. Pat. Tapos, kailangan bali-balik ta rin. Yan. Para talagang malasang-malasa at maganda ang pagkakamarinate nito. Ngayon guys, tatakpan ko na to since na hindi Tupperware ang ginamit ko. So, itatakpan na po natin gamit ang plain wrap. Nuulit ko po, pwede kayong gumamit dito ng Tupperware para hindi na kayo mahirapan pa. Kasi ako gusto kong nahihirapan ako eh. Ayan guys, natakpan ko na. And guys, pagkatapos natin takpan, pwede na itong ilagay sa ref. Pwede pong overnight, or kung gusto nyo, after 2 days, pwede rin po, or 10 years. May suka naman po yan eh. Joke lang. Approximately 10 hours later. So guys, kain na tayo. Welcome to our mukbang. Abu Dhabi mukbang. Ate. Nagbus naman tayo ng kamay, di ba? Yan po, meron po kami Hinandang dinner. dito sa Abu Dhabi. Kain po tayo. Hindi nyo pa sinasabi. At ito po daing na bangus. Yan. Sinangag na alige. Ma, hindi din ito, ma. Hindi na kayo, no? Ay, hindi. May commercial po, miyak ang anak namin. Yan po ang buhay nila dito sa Abu Dhabi. Ayan po, etalong. Siyempre. Ako extra lang po, ha? Ay, at itlog. Simple lang pong pagkain natin. Tara, kain na po. Kain na. Mangan po.
Ano naman yan? Nananaginip. Sarap. Minsan nakakasawa din yung ano yun, no? Laging punching. Yung para ano, kain manok. Puchi-puching, puchi-puching. Puchi-puching, puchi-puching. Marami na naman ako. Ayan. Food is life. Ano to, das alibi? Oo. Hindi yung masyadong malat. Hindi, tama lang. Si Carl nakatuloy. Hindi naman sumakalap. Lumasin. Oo nga. Hindi ko siya dinamihan. Kahit ito, kulay lang yun. Carl nakatuloy. Ulit ko yung nito. Bakit ang katawan mo? Ako sa ato, George. Ato po na. Ito po ang nanay nilang maganda. Sila po talaga yung taga Abu Dhabi. Anak ko, manugang ko, ito yung anak ko ng isa. Ako po, nag-aalaga ng ako. Nakatulala si Greg. Tatawa ka. Damihan mo yung talong, marami, oh. Kasi favorite ni Jay yun. Ayan, dinamihan natin para hindi tayo maubusan tayo. Yan, hindi pa rin kinakain yung malat. Masarap. Mabuhay sa Abu Dhabi. Mahirap dahil nagtatrabaho sila. Ba't ito kaya? Nanonood sa atin. Nandun. Papa. Kain po. Hindi po kami kumain mula umaga. Kaya kung magtataka kayo, marami po kinakain namin. Ganun po pala sa kanila. Wala umaga, hindi po. Walang kain. Naglagan ba tayo? Naglagan ba tayo? Bakit na? Natawa. Hindi na ba yun nagsusubo? Kwenta mo. Ha? Good na ako. Busog ka na? Damihan mo Busog na pa. raw siya. Para sa viewers, oh. Konti na lang ako kumain. Or kung tulog. Anong na ako? Siniktik ko na yan. Pinisil-pisil ko na. Itlog ka. Ano pa? Walang susuko. Ano yung nabili ko yung bago kami? Gusto mo si Kai? Oo. Nag-iisip.
Ayoko na. Sige na, kain mo na yan. Ayoko na. Tita, Bago pa lang po kami. Kaya Ayoko na. hindi pa malaman. ang mag-work. Kay! Yan, tayo na ako. No. Ma'am. Nakikisabay siya. Nakikasama. Ate, kain pa. Ano kumain? Pirado ko, pahit boses ko. Sinipon na ako. Ha? Sinipon. Ako din sinipon sa uso. Baka sikat sinipon din sa uso. Basta. Soup na ako. Yung talong. Sige pa. Ayoko na. Last na. Niya ka lang eh. Kaya ko na rin. Sa ano po, behind the camera, sasandok pa po siya. Mauubos po to. Pero ako. Kabuo. Yung buo na. Ay, kasama si Kai. Kita, sa mesa. Ha? Ayoko pa. Bukas na lang yun kaya. Sabi ano siya. Kumain ako slow. Ako. Tawag na. Nagkakagalaw ako. Kaya pala. Ikaw, Ay, sa nandito ka pa dito? pampalakas. Yun. Kami. Luto ko. Buti nakikisama siya. Natay. Alam niya, nagkakami tayo. Tampla lang naman. Ha? Dahil pa. Yun. Pag nasanay ka ng puro ganyan. Normal na. Oo. Sarap. Parami na naman ako. Sarap, San. Ako nabusog sa pet. Wow. Kahit, ano ba? 10 minutes ka parang nakakatulog. Kanina rin, no? Maghapon din mo Oo, natutulog. hindi na. Ito namulat kang kagabi. Hindi, mama ng gabi siguro. Kaya sobrang tulog na yung hapong kahapon. Bagsak na yung mga eh. Bilis natin kumain. 10 minutes pa lang. 10 minutes din. 10 minutes. O na. Thank you Paalam for na kayo. dinner. Thank you. Paalam! Saka na talent fee mo.